Okay. So what's up mga sago? Welcome back sa ating channel. Nagbabalik kami, Ken Can Be, para sa another adventure. So ngayon sago, bago pala ang lahat, nakasubscribe ka na ba sa ating channel? Mag-subscribe ka naman, di yung puro note ka na lang. Oo! Ha? Subscribe para makasama ka sa aming mga adventure tulad na to. So ngayon mga sago, ay samahan nyo kami sa another adventure, another life of sago na makikita nyo dito sa aming lugar. Samahan nyo kami sa isang kakulitan na naman na ihahatid namin sa videong ito. So ngayon mga sago ay mag-i-intro muna tayo. Let's go! Mga bundok po. Tingnan niyo po, ba't ganun? Parang biglang May usap pa ito. anong nangyayari? Tingnan niyo mga sagot, parang biglang hindi makita yung mga bundok. Ganitong panahon, hindi ang ganyan mga sago. Ngayon lang nagkaroon ng ganyan dyan. Oh. What's the cause of that fog? Sago. Kahit sobrang init naman, dapat walang ganyan. That's a natural phenomenon. So what's up mga sago? Dito tayo ngayon sa ating client. Chat lang natin siya, chat lang natin. So yan mga sago, tignan na nakaw sa mukha na yan. Screwdrive sags. Sumukinuha yan ha. Sa basura. Kulangot mo, Zags. Matenga kami. Malaraw, di ba? Sarado yung shop eh. Oh. Ay, oo nga pala. Roy. Kaya nintay namin yung murang araw. Ay, pinagmumura kami ha. Oh, wag mo sirain, Sago, ha? Ito yung kinabenta namin sa Yan ang vlog namin kung nga nag-aayos lang kami. Pero wala kami maayos dito. Papalabas lang namin na minayos kami. Punta kami ng bahay. Yun, doon yung ayos. Yun ang i-video namin na ayos na. Pero behind the scene, Behind the scene, wala yan. Sira na lahat to. sa mga Kung kurtukwad sana. sa mga may sira po dyan, pwede po kayo magpaayos dito sa amin. Ayos na yan, malakas yan Sags. Yan. Open sa Valorant, putak mo. Kahit Valorant, di ba? Dito ya. Kaya lang sa edit yan. Ha? Edit. Hindi, ano lang, movie. So yan mga sago. Sira ang power supply, next. Tignan natin kung gagana. So yan mga sago, hindi gumana yung isa. Dalawa na ang ating tinry. Hindi gumana talaga. Ito kaya. Wala pa tayong napapagana mga sago, no? Wala pang nabubuhay sa mga kinulikot. Pero sabi kanina ng kuya, ayos daw. Ayos daw yun. Hindi ko lang alam bakit hindi na gumana. Sinira mo, ya. Sinira mo. Sorry. Time check, mag-alas 5 na. Dito pa rin kami. Yun! So yan mga sago, ayos. Wala siyang Nabuhay ito, wala nabuhay. lang. So yan mga sago, natapos na natin ang ating racket. Ngayon, naiuwi na kami. Hindi na natin na-video kanina yung mga ginawa natin. No? Kasi busy talaga. PC, pawisan nga. Uwi na kami sago. So yung mga sago, no? Tapos na. Tapos na ang ating vlog. Maraming salamat sa inyo mga sago. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe para makasama kayo sa aming adventure. At don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi Sa mga bago naming adventure. Yes.
So, Maraming salamat pala doon sa nagpa-merenda sa atin. No? Juana Jose, Meron na siyang PC. shout out nga pala kanina kay Ariel na nakita natin. Yeah, shout out kay Ariel Gonzaga. So, yung partner, ano mo ngayon? So yan yung mga sago na, pauwi na tayo. Next time See you ulit. next time in our vlog. This is Ken B. Bye-bye!